Hi guys! So, nandito na naman po tayo sa Lingayen, Pangasinan para makita natin ang sinasabi nilang Sun Exhibit. Ayan na naman yung anak ko guys. Kaya for today's video, makikita natin ang mga gawang Pangasinan na sun sculpture. So, hindi kami nakapunta kahapon guys. Kaya, minabuti talaga naming pumunta ng linggo kasi akala ko kasi kahapon yung gilon-gilon yung pala nung Friday. Sayang guys, hindi namin naabutan. Oh well, ganun pa rin ang nangyari. Nandito pa rin kami at nakapunta pa rin kami sa sun exhibit. Pero, kung napapansin nyo guys, kokonti lang siya ngayon. Hindi kagaya ng ina-expect natin. Parang epic fail nga yung peg niya. Pero okay lang din kasi, di ba nga, gaya nga ng sabi nila, mahirap mag sun sculpting, effort pa rin yan ng mga taga Pangasinense na mga kalahok, kaya dapat maging proud pa rin tayo sa Pangasinense guys. Kita nyo naman guys, effort pa rin at ang init, tignan nyo naman, wow. Pangasinan, Pistay Diet 23. Kita nyo naman yung anak ko, kahit tagaktak ang init ng araw, aura pa rin, pak, ganun, turo-turo. Wow, ano to? Yan. Aba. O, dolphin pala yan. Akala ko kanina, isda. Ay. May katabi siyang isda. Ano yun? Patay na isda. Ay, hindi. Ayan yung mga organizers. Kita nyo naman, oh. Yan. Aura pa more anak, kahit mataas ang sikat ng araw. Ganyan talaga siya. Enjoy na enjoy yan. Oh, happy. Kahit ganyan lang nang nakita niya. Masaya na siya sa ganyan, guys. Ganyan talaga ang baby Dora namin. Baby Dora na malditang Jercel. Oh, kita niyo naman, guys. So, oh. Hindi naman siya talaga epic fail. Kasi talaga namang pinaghirapan din nila kahit papano. Ako nga hindi ko kaya yan eh. Kaya syempre, dapat proud pa rin tayo, 'di ba? Oh, 'di ba, pak? Ganun. Oh. May pabanga pa si Mayor. Look. O parang pinapakita niya na may banga doon, may isda, ibig sabihin bagoong. Syempre, nasa Lingayen tayo, kaya may bagoong. Oh, feeling ko yan na yung ano ba tawag doon? Sa may munisipyo ata nila yun. Ano yun? May turtle. Oba. Oh, tignan nyo. Oh, may mga tawag namin dyan managsigay. Parang binubuhat nila yung barko, ay tinutulak na yung barko para makadaong na. Uy, may agila. Dahil si Governor Weko ay may simbolo ng agila. Oh, 'di ba? Bongga pa rin. Ganda, 'di ba? Oh, wag ka. Ang laking ng fish niya. Pangasinan, ang galing. Magaling talaga ang mga taga Pangasinan. Kita niyo naman mga kadora, oh. 'Di ba? San ka pa? Oh, ha? O yung gondo. Oh. Look. O, diba? Talagang nilalagay nila yung tatak Pangasinan. Hindi ka maliligaw dahil halos lahat sila merong Pangasinan. Ito naman adult category na to, guys. By category kasi siya, napansin ko eh. Kasi dun sa kabila parang family category kasi siya. Do, diba? Tapos kita mo nga, oh.
Oh, feeling ko bangus yan. Nakasmile. O, diba, oh. Nakasmile yung bangus. Uy, may bangka siya. Siyempre, makakalimutan ba natin yung banga at shell, oh. Adult category number 1. At narito na ang iba pang mga dekalidad na kwentong tiyak na O, diba? kaya niya. IKMJS na yan! Tingnan nyo naman mga kadora, oh. Ang ganda, diba? Wow. Oh. Si alias Mama Oh, yung cute. Naka-smile talaga lahat yung mga fish. O, diba? Oh, siya ang second runner-up. Siyempre, may tao siya doon, naka-smile. Kasama pa yung octopus na may ulo na mukhang turtle. O, diba? Tingnan nyo naman, guys. sabon na Oh. nakakapagpasikip daw ng ari ng babae. Sa totoo lang, guys, ulit-ulit lang yan. Gusto ko lang ipakita sa inyo para, alam niyo naman, para magka-content naman ako. Sana naman isupport niyo tong reel ko. Pati dun sa YouTube videos ko. Support din pag may time. Pa-heart naman, guys. So, bye! Thank you! Please explore Lingayen!